November 4, again, Tuesday, 2 to 3. Usapang Pamilya, only here sa Always Number 1, always DCGB, always at your service. And syempre, ang sa tuyang kairibahan mo niya na hapon, di sa tuyang technical side, yung iba kundi si Sir Chief Ramir Tanay, and of course, si Sir Jerome Nico Martinez. Yan, mabuhay, Mabuhay tabi sa inyo po. dyan. Ayan, wala po kami digdig. Denido kami madadangog kung mahihiling kung wala po in sa tuyang duwang gwapog. Nakaibang niya na hapon. Ayan, kamusta tabi? Kamu gabos. Ayan, maray-rahay bagabert sa panahon ngayon. Pasalamat kita na of course, sa mga Filipinos affected din duman sa part ng Visayas. And however, kita digdi, kasubanggi, medyo nag-uran-uran Hindi po, lang. makasug po sa oran. Sa ibang parte baga po, digdi sa Legazpi. Oo, Nagbaha po sa Tinampo. Iyo. Nakabuntog nga ni ako. Di ko na ito Dumugon na ako. ang nariparo ko lang kasubong na aga, tapos mga masitera ko, gari nakulo ng tubig, kaya inurula ako. So ito Nag-overflow. sunariparo ko. Pero sukalunggay duman sa may bintana mi, dahil man nagkatarangka sa mga dahon. Ibig sabihin, Ayan. masyado po sa paros. Yes, thank you Lord. Oran po, ano? Oo. Pero so aki ko na base si Paula, na base sa Cebu, nagpadara siya ng video, and then nahiling ko duman sa parang sa balcony niya, nahiling ko na sa mga dahon, grabe talaga. So gari baga, so kinirinit na dahon. Grabe Makasug talaga sa paros po, scattered. Oo, duman sa kasi I think nasa 3rd or 5th floor sinda. Duman sa baba mahiling mo na gari talaga sa mga pirinuhon sa mga dahon. So gari pinuruknit, gari baga so kinirinit. Kaya sus Mariose. Tapos yung mga videos, baga po buda pictures na nahihiling tapukan sa mga naapektaran po kan bagyo. Grabe po sa tubig, ano? Oo, nagpapataw-pataw sa mga kotse. So, Kaya, kay Rakman, ano? pag pangadjita po, singda ko, ano man po ang pwede tang maitabang po sa inda. Especially moral support po, ano? Buda, lalo sa mga ababa po ang arong durumugon po kayo ito ang mga gamit, pati baka warang mga bagong badok na mga bako dumog. Nabaritaan mo kung pirang casualty because of that typhoon. Nadamo ko gari sa Rodua. Sir Ronald Himor, thank you for watching from Manila. Ayan. Thank you for watching. Siya kasi mga nagdadangog po sa radyo po, ano na daiman po nakaka-comment digdi sa ano. Pwede po kamo mag-text sa tuyang cellphone number. Ano nga po itong cellphone number tamampita? Ayan, it's 9322-406-439. Pwede po kamo magpadarakan sa indong mensahe, manunungod po sa satuyang pigtutoka digdi sa satuyang programang Usapang Pamilya. And Pwede man sila magpadara sa tuyang messenger po, Good Vibes MC Bert po, ang sa kuyang Facebook. ayan, okay. And Tapos si shout Ma'am out. Pitag, Opo. Christina Agapita, ang sa iyang Ayan. Facebook. Thank you. And syempre, magmahon baga kita, Berta, syempre, nagdadagdag man sa tuyang mga parantapay. And however, mostly, ang mga nagdadangog sa radio. Iyo po. Oo. Na. O kung silon nga nita sa harong, duman sa kusina, naka-radio. Pag nasa sala ka, yan, nagti-TV sinda. Nahihiling. Tapos sa auto po, sa auto naka-radyo pa, ano. Ayo, tantaling ako, puro sa bareta. Di kita pwede maod dyan sa barit, Mampita. Ayo nga, di, sabi ka mga aki ko, Mama, ano na yan? Grabe ka. Sa kwarto, kataning mo radyo. So, barato sa nabagabert na radio. So, sa dayot lang. Oo, kataning digdi sa talinga ko. Bata medyo maluyang talinga ko digdi sa left side. Pag duman naman sa kusina, duman sa may refrigerator, so salit man na radyo. Pero pag nagdadangog ka bareta, pag nasa sala, bareta din. Pag nasa auto, sus ko nga mama, day ka ng kapahingaluan kang puro bareta. Kaya po maging updated po. Lalo po na nasa media po kami po. Ano. Importante yun talaga, Kamo po Bert. pagtutok man lang po kamo sa DCGB para updated man po kamo kang mga ano po ang nangyayari na ngunyan. Lalo nakaswapon baga po bunda ngunyan po expected po na ma-cross po sa Visayas po ini si Bagyong Timo. Ano? Oo. Tino ba o Tinyo? Ay, Tino? Tino po. Tino, si Tino. po, oo. Si Chu Tino. Uy, pataas sa tabi, Chu Tino. Mag-ano ka na, magluya ka na. Oo. Magluya ka na tanganing dahil na pong masyado pang maapektaran. Dakol pa po ako nagkahiling na videos po ngayon na talagang ararong po sa tubig po sa Cebu. Yung nga din, Talagang- nahiling ko talaga sa mga, sa mga affected na mga harong, lalong-lalo sa mga nasa mga low level, mababa na lugar. And then mahiling mo talaga sa mga kotse na na grabe, nagirilaw na nagpapataw-pataw, Bert, piga-aranod. But natadong mo yan po na supig investigaran baga po sa flood control ng mga
goats, mga dayman pigtarapos. Gari mas dakol pong na-obserbahan ta mga nagbabaraha Yung ano, ano ang connection day naman ako control. Day nang control, control lang day na nako-control ang mga fla, lalo na pag nag-uuran, day nang control, diretso na yan. Yeah, Kasi wala man baga. Sana po, yung nga po, sana maski nasa under investigation pa man po ito, sana magibo pa po kiparaan ang sa tuyang gobyerno po, dipisil po itong, imagine po nindo ito kung kamo ang nyaon sa lugar ninda. Diyos ko, kaya man talaga, Bert. Mahiling mo. Ang mga sitwasyon ng araw ka iyan. Siyempre, sa iba nga di ba, may relocate, nag-evacuate, marayan, digdi sa tuya na talagang naka-ready, naka-prepare na. Pero, pasalamat man yan, kita sa mahal na Diyos na, day man kita na araw kining affected. Naramdaman ko sa riming baga, mampita ka itong sa riming. Naggrabe man po, digdi sa nagadaan. Bakit riming po ito? Ito 2006 yata? Or 9 po or kayo something. na years. Oo. Naramdaman ko kasi at that time, nasa Kagsawa pa ako, Bert. Diyos ko, yung grabe duman. Oo, pag agi ko, siyempre, the following day, ma-inspect ka, ma-reparo ka, ma-ocular. Ngunyan, nahili ko duman nagagi ako sa covered court. Nahili ko duman sa mga nakalatag ng mga gadan. And then, pag abot ko duman, naisiyan ko na ako ng mga empleyado na nagkagaradan talaga. Shout out po kay Ma'am Maria Veronica Arcilia. Yeah, BFF. Sabi niya, tama, pareho ka mo. Sabi niya, hello BFF. Thanks for watching. Sir Bert, good afternoon. Yan, mga friends ko yan sa Libon, pero si Space already sa Rizal. Very active sa church. Wow. Saan ka po nagsaserve, Ma'am Veron? Ano po? Lecom? Di ko lang pastang very active siya sa church. It goes in the group na very active din yan. And also si Divine, praying for you always na maging marahay ang sa imong health. Tabi, mga friends ko yan sa Libon. Mga kabats ko nan sa Libon Private High School. Ayan. Sa amin, ulan lang ng ulan. Mabuti ganun lang, walang hangin. Sabi ni Ma'am Veron. Yeah. Kayo po, sa Manila daw po, mauran din. Kaya ingat po kita. Oo. So, pwede man sana din magparaluwas. Di naman na po magluwas, Hindi man Kasi itong natatrap na may mga baha-baha. Yung gani. Oo. Shoutout ko pala, happy birthday kay sis Claudie Kiambao. Happy birthday. Ano ko din sa BCBP. Happy Kami yung birthday mga po. original, ayun na yan, sa mga music ministry. Yan. Magayon na ng boses kay ni Sister Claudie Kaintra ka Kiambao. man mampita. Ha? Magkaintra ka man sa music ministry. Ay, yung si BCBP, kami talaga yung kasi CLP1 kami yung si husband, gitarista, kami yung music ministry. Kaya lang, pero yung harayo ang ko sa microphone, tatibad niya ako, mahili ako ni Agum na ang boses mo, loy-loy senata, sintunado ka. Pero dahil duman, na-practice man ang ko. Ako na masyadong sintunado. Oo. Bata na pag-urunan tabag sa Christmas party kaswapo. Yung nga ni Bert. Makanta ka. Bert, Diyos ko, Lord. Sing and dance pala si Ma'am Pita. Mabayli na sa nago. Naramdaman ko kay to Bert na I think after graduation kang high school, kinuha akong mag-join sa Miss Red Feather at that time. So, wala man akong talent, wala man nagtuturo sa ko. Di ko man araw ko, nagigibong ko. Ano yung talent mo? Sabi ko, makantahan na sana ako. Mahilig man ako magdahog sa mga tugtog. Mga radyo. Ano yung kantahon mo? Sabi ko, I Walk in the Rain. Tapos nagigitara si Boy Buitre, si Sir. So niya, naggigitara na. Tapos, sabi ko, iniling ko. Tapos, di ko aram kung nasa D or So, boses ko kung siya padaraga, ako paligaspi. Isus ko word. Pero, dinara ko na sa facial expression ko na, kunyari, feel. Ito palang sintonado. Baga po ang sala, so gitara. Kaya sabi ka na, teka magparakur kanta, makasupugan boses mo. Di ba si Sir Dong po nagigitara, Oo, mahilig siya. Nibinyan po siya, siya sa Aquinas, from PSBA, tapos nag-graduate siya sa Aquinas. Okay. BU man siya, sabi po ni Ma'am Veron, member daw po siya kang Missionary Families of Christ. Ayan. Wow, very good. Very active yan. Ayan. Pagpadagos po ang pag-serve, Ma'am Veron. Kaya puwan po iyan niya. Hello din sa mga friends ko na mga sa sa Bicol University Batch 75, so mga senior citizens na mahilig mag-sine. Ayan. So hapon, si Juliet, nagpadarabagang message. Daw kung nagsine ito niya na Tuesday. Ayan po, si Sir King Reynaldo po, shout out po. Hello, Sir King. Kami po naghihiling as in nagsishare kan sa tuya pong
Facebook Live. Ayan, si Ma'am Hi, Sir Selly, Ling. of course. Sir Ito- Jude Andes also watching po from Bangkiruhan. Ayan. Kasi yung mga Gonzaga family, sina Jim, yan, mga friends yan ni Agom, friend mo yan. Pero naman sila nagmamati sa tuyong programa. And si Jerry Segovia, kabats ko din. Pero may man siya nagme-message na nagdadangda siya. And yung mga Saison family, si Ginabatan and Libon, sina Denden, sina Inso, mga cousins ko. Ayan, And, si President, Ayan, former BU President, Faye. Ma'am Faye. Ayan, Also oo. watching. Hi, Ma'am Faye. Ayan, kabats ko yan. Kumusta katabi? She's watching. Oo. Nasa ano na garon? Nasa trabaho po UNC? garon ngayon si Ma'am Faye. Ay, Ano? ano siya sa... May guson po ini ano? Ay, grabe. Pareho po grabe. kang May ang batch gusto ni- talaga. May guson po. Grabe. Mabuoton. Tabunan pati yan maghahari da saro para magduman sa ano. Kung sa- gusto po niyo maigo ka mong sa mga ano baga session po baga po sa mga team building ay Ayan. matibayan po ini si Ma'am Faye igo po Ayan. singgang sabab pa-relax bagang exercise igo po siya kaya na pigpo-promote. Ayan. Kaya ngayon na hapon po, katakod po kay ining pig-experience sa tapong bako maray na panahon, lalo na po sa ibang parte kan Pilipinas, pinaapektaran pa po kay ining bagyong ini na Septino. Ang sa tuyo pong tema ngayon na hapon sa usapang pamilya, pagpapahalaga sa kalikasan, responsableng pamilya, malinis na bayan. Ayan. Kay puan po ki mga reminders po sa tuya sa pag-alaga po kan sa tuyang kalikasan. Importante baga po itong siguro pag-give back taman po sa kagurangan sa pagtao sa tuya kay ining mga kahoy, ining nature. Shoutout po kay Sir Ferdinand Abardo, as in shoutout din po sabi ni Sir Ferdinand kay Ma'am Susan Aragon na nag-scattered asino. Ayan. Magkakaigo po kita ki Bareta hali po sa luwas, hali po kay Miss Angel Mustasa. Yes, maray na pagkahapon, Sir Bert, kasi Just maray na maray pagkahapon hapon, na Ma'am Angel. mapita sa tayo mga parantabay. Ang location mo yan, kandiyan sa Zubin News, kaya ako digit sa Laucan, Legazpi City Convention Center sa Barangay Cruzado, Legazpi City, kung sa ina, Sir Bert, at ina mapita. Muna na pagkahapon nakatalaan nagibukon ang Ulat sa Bayan 2025, the first 100 days report ni Alcalde Hisham Ismail. Sa ngunyan po sa Pakaraman Campos, nabubuo na itong prosesyonal, itong entrance of callers, entrance of 17 Sangguniang Panglungsod members at Sangguniang Panglungsod Secretariat. Ang nangyayari po kaya digdiyo, itong nakasanayan na formal na programa para duman lang nakaseparar itong suulat sa bayan yan alkalde. Kundi isa na ba po ini sa Sir Bert kasi Ma'am Pita, digdi sa regular na sesyon na mga miyembro ng 17 Sangguniang Panglungsod sa Legazpi. Sa program nakapot niya to, enot na magkakaigwadigdi ang call to order papamayuhan ini ni Vice Mayor Luis Felipe Gutierrez kung saan an economical prayer ang itatao naman ni Reverend Father Ronald Sakulsan kan Our Lady of Fatima. Asinan igwaman ni na pangaji hali sa kay Imam Amina Datumanong Hasan, ang presidente asin imam kana Muslim community asin an Philippine National Anthem ang kakantahon kana Legazpi City Government Choir kasabay po dyan ang Legazpi City Hymn. Magkakaigwan ni roll call ini so normal na pigigibo kan session regular dyan sa loob kan Legazpi City Hall. Gigibon ini ni Mama Maria Leticia Benaflor, ang Secretary to the Sanggunian, asin ang approval of agenda. Mabasa ko ini ni Attorney Roberto Rafael Butch Lucila II bilang saman po ang floor leader, asin sekundan man niya ni Honorable Joseph Philip Lee bilang floor leader pro tempore. Ang business for the day po tabi Sir Bert si Ma'am Tita sa tayo mga parantabay, apera duman sa ikasanggatos na aldaw ma-accomplishmento ni Alcalde Hisham Ismail, nakatalaan man na ilatag ni Vice Alcalde Luis Felipe Gutierrez itong report niya man bilang pamayukan na 17 sangguni ang panglungsod kan Legazpi. An prayer before the adjournment itatao yan ni Attorney Amore Rex Ranieses, ang representante kan Liga ng mga Barangay, at the same time siya an ex-official member kan Liga ng mga Barangay Legazpi City Chapter. Sa presente po Sir Bert kasi Ma'am Pita, nakatalaan na magpuon na iniyong nasa inutan na itong sa mga miyembro ng Sangguniang Panglungsod ng Legazpi
Kaibahan na itong si Alcalde Hisham Ismail asin susundan na iyan na itong proper na call to order, and then presente po digdian mga manibaybang mga pamayukan, mga departamento sa LGU Legazpi, may mga regional directors kan manibaybang mga ahensya kan gobyerno o sa syudad kan Legazpi. Kaibahan naman itong mga kapitanes ng barangay, nasa 70 kapitan inidigdi, mga punong barangay na nagpapartisipan din sa aktibidad na ini, tanganing maaraman man kung ano mga naging accomplishmento kan alkalde, asin kan si alkalde kan syudad sa laog ni na sanggatos na aldaw. Tatod po, Sir Bert, asin Mampita, pag nagtaram na, naglatag na ka na sa iyang accomplishmento ang alkalde, antabayan ng mga paradangong sa dahilan sa live, yan na maantabayan digdi sa DCHB News. Yan po ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas. Angel Mostaza, DCHB News. Thank you very much, Ma'am Angel Mostaza, live from LC3 para sa 100 days na report po kan Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Thank you, Miss Angel. So, ngunyan, about to start na po, and later, pag nag-start na po, we'll go live. Tsaka, day pa man po nagtataukan sa iyang mensahe po o report po ang sa tuyang Legazpi City Mayor. I-congratulate na po siya. Congratulations. Aramtaman po na talagang Hardworking. and permini na sa luwas na pilihiling niya sa mga dapat na mga gibuhon dito sa Legazpi po. Very visible, mahiling mo talaga kung siya mismo kung ano dapat ang solution kapag when faced with mga problema sa Legazpi niya, talaga siya napig-asikaso, nagmamanda kung ano dapat gibuhon. So yan po, abangan ta po ang ulat sa bayan for the first 100 days digdi po sa syudad kang Legazpi kan sa tuya pong ginagalangan na mayor na si Honorable Hisham Ismail. Thank you for the update po, Ma'am Angel. Salamat po. Sige po, naka-standby lang po kita anytime po na may i-report or ilalaog po na live si Ma'am Angel. Ilalaog na po siya dito sa tuyang programa. So, ingani po ito ang sabi na pong paghururo ng tanguyan ng hapon po. So, pag-alaga ng kalikasan. Nailing mo po ito mampita sa mga videos naman sa TV na talaga nagbabaralik sa mga ati, hali sa dagat. Talagang pigabalik nga talaga sa mga ati. Ayan. Kaya tamang-tama sa tuyang niyan, topic this afternoon na kung malinis at maayos ang ating paligid, syempre mas magiging masigla, mas malusog, at mas masaya ang ating pamumuhay bilang pamilya, di ba, Bert? Syempre, pag kaaya-aya ang environment mo, masira mo ng paghangos mo, maluwas ka ngayon dyan sa, sa natad mo, mahangos ka dakulo ng mga kahoy, kasiram, ilos mo sa imong tukawan, dumang ka magkape-kapo, your favorite coffee, and then nagdadangog kibarita. Ay, siram sana, Bert. Nagdadangog sa usapang pamilya, tapos nagpa-participate pa sa discussion. Tapos siguro po ayun yung baga po mga dagat po mga pita. One way of cleansing din ninda yata iyan ang pigdadaran ninda ang mga ati sa gilid. Kaya mahiling tapos mga tinarapok, tabi baralik man sana sa tuya. Yung maraw doon, Bert, makasupog. Salado kang turismo. Pag may nahiling kang arog ka yan, napaka-negative ka yan. Siyempre, ipapang-istorya yan. Saro sa piga-promoter baga, halimbawa digdi sa Legazpi, you go to the boulevard, magayon nun po dyan, early in the morning, mag-walking ka, just enjoy the breeze, sea breeze, and then mahiling mo tambakuno ng basura. So, yan, syempre, anong sasabihin kang turista? Ay, Diyos ko ngaya, wag na tayong pumunta doon. Grabe ang basura. Sobra, nakakadiri. So, can you imagine? Pag-araw ko yan. So, paano tapo matatabangan ang sa tuyang, alibaon sa tuyang syudad, anigdi po sa Albay, pag-arugan sa tuyang environment, di ba? Tapos nakakakaos pa po iyan ki baha. Grabe. Na pag nagbaha, mahiling nito mga basura man po ang nakasulat po sa mga kanal. Ayan. Dahil, siyempre, nagpupuon yan sa tuya, sa pamilya. Kung data na didisiplinan sa tuyang mga pamilya, mga kaakian, or any member of the family na magtapok ng basura sa dapat tatapukan, or kung tatao ka baga, alimbawa, Bert, ini mga ubak baga kang ning banana daan, naguntingon mo, ibabad mo sa tubig, pwede mong ibaribi, eggshells, pampataba pa sa Di magayunan talagang sa tuyang tema mo niya na hapon. May nailing akong video po, Mampita, sa Manila. So, gari ATM machine na so single-use plastic, pigalaog ninda, pigatiripo ninda, tapos pigdalaog ninda duman. Gari ATM. Plastic. Mga plastic, mga laogan po, mga noodles, so mga single-use plastic. Ayan, that's very good.
Magayunan po. Magayunon. At saka Bert, aram mo, siyempre pag nagta-travel ka man sa ibang lugar, ini mga bote talagang igwang area duman, gari nga park, na duman nga piglalaog. Kung anong klaseng bottles na gari pigbabayadan man yan. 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 May So, counterpart. magayon, oo. Kasi ang plastic baga po, aluyon or di nga ni natutunaw po yan. Ano, bako araw kang iba pong mga degradable na mga... Ayun. Kaya baga mahili mo pag aram mo yung term na naguda ka, kung mga plastic baga nagkatarabuna na kidaga. Pag naguda ka na magtatanong ko ngaya, nyaong pa dyan ang plastic, kaya man natutunaw. Tapos naramdaman ko po yung balloons, baga flying balloons. Ang iba po nagagamit pa kaiyan sa mga events. So iba nga po kaya baga pag may burial. Ano ba ko po siya magayon sa environment? Iyan na balloons. Pag nagbaba yan, mababa yan either sa mga dagat, mga kakaong ka mga sira. Kairakman kang Or sira. sa daga man, maski makaabot ngayon dyan sa may Mayon volcano, bawal po iyan sa mga arugay ng mga lugar. Nakakaraot siya sa environment. Hindi na po magparagamit ki mga balloons sa arga. Ayan. So, aram mo ba nga mampita so nadadangog tabago po so love your mother earth. Oo. Ano? Ayun. Kaya paano po kaya ang pagpapahiling kang loving your mother earth? Ayan. Kaya yan, papaano ta, gigibun yan, magtatok kita ng tips. Ano ang pwedeng itaw ta ng mga tips na may pahiling ta na sa tuyang malasakit at pagmamahal sa kalikasan bilang family. Importante yun yan, sana, magdangod po kamo ta, dakulang po ining tabang kami baga naga-advocate din na padaba sa satuyang kalikasan. Di ba, Bert? Iyo po. Maganda ba ito maglakaw-lakaw na malinig? Ito baga po mga halik sa ibang bansa. Maistorya pag abutig. Uy, magayunan ngayon, duman malinig. Tama ka, Sana Bert. kita human po, ano? Iyo. Nagpaligaspi ngayon kami. Ang linis-linis. Diyos Kaya, ko. sa mga aki ita po, saraday pa lang, pagturuan na. Ito pong, so aki ko pong lalaki, aki pa lang, pigturuan mi na ito na pag mahali ngayong banyo, mag-ugas ki kamo. Hanggang mo yan, nailing ko, iyo ang gibo niya. Oo. Tama, magayon, Bert. Ano? Kaya magayon po itong aki palang pigaturoan na. Number 1, segregate waste. Sa ituturo ta po sa mga aki, ano po ang mga biodegradable, ano po yung mga non-biodegradable. Ini pong non-biodegradable, iyo po yung sa mga daing natutunaw. Naramdaman ko ito, so palabas baga mampitang, so, Ano yun? si Woody, ano nga palabas ito? Sir Nico, so may Ano? Woody baga, So, rin? so gari cowboy, na cartoons. Ikaw duman na na parte po sa Hindi mo pelikula ako maghaputo na. Kaya napot ka po si Sir Nico. So, ikaw naman na parte mampitan, pigpailing ninda so pag kang basura, may piguulugan sila, nagasegregate sa mga basura, sa mga metal, nagadukot sa magnet. Ayan, okay. Tapos nawawalat sa mga plastic na dahil, tapos iba man ang pigluluwasan niyang may area naman. Ikaw naman sa mga pwedeng matunaw, pigkakaagman niya duman sa mga lugar na mga items po na mga natutunaw man ito. Sabi po ni Ma'am Veron, tama po yan sa Bert at BFF Pita. Ako po, certified plantita, kaya ang bahay namin ay proud ako na maraming puno at feel ko ang malamig na environment. Ayan. Tama po. Oy, Bert, aram mo kang aki pa, kairiba ko yan na sa neighborhood mi kayo. Siyempre, aki pa kami. Ako doon may mga, guava, narababaon lang, duman sa may likod mi. Kairiba ko yan na nanguha kami, wako man sa muya. Sabi ko, mako kita nga, tapos minadalagan kami. Elementary kami, siguro grade 2. Ayan. Thank you po sa nag-message. Toy Story po palan. Oo. Si Woody baga po. Ikaw Ano naman, yun? Ano? Toy Story. Toy Story. Kaya so part 2 po in or part 3. Ayan, hindi ko yan alam. Sorry. Sabi ni Ma'am Veron, tama po yan. Segregation is the best. Ayan. Thank you, Okay. BFF. Ayan. Segregate waste. O ano pa Bert ang pwede tang itong tip? Mag-recycle at mag-reuse. Gamitin muli ang mga bote, papel at plastic. Ayan. So, pero kayo ba Bert, you remember na pig-encourage kita na magdara na kung masaod kita, na magdara na kita ng basket, yung bayong, so made of buri or kung igawa ka man sa ng mga saharong nido, yun ang darahon ta. Yun ang pigigibubor sa ibang lugar na practice. Igwa ka sa harong, di ka na magparaasa na tataong ka na naman ng papel, dagdag yan sa basura, o plastic. Kung igwa ka mo sa harong, yun na lang ang pagdarahon every time na madumang ka mo sa grocery o madumang ka mo sa wet market.
And then again, yung sabi tabaga ng mga bote, yung mga pigkaragan na so mga sa tawyo ngaya, arog kaya na sa mga jars. So pwede yan na pigtitripon baga yan. Ay ko kayan siguro Berta nagbabakal. So turuan ta po sa tuyang mga kaakian na maski pirang taon pa lang yan, 5 years old or 4 years old or 3, turuan ta na po kung paano mag-arog kayo ni mag-recycle at mag-reuse. And I'm sure sa mga schools, pigtuturuan man po sinda. Di po, Yan. paglaog po kayo ito dyan kasaro sa Divine Word, sa gym, nakalagduman, bawal ngaya ang single, ano ba yun? Single Kasi use? bawal na po magdara ki, Sa tubig. Tama. Bawal, Oo. binawal na ninda. I remember kasi gari kami na kung pwede kami mag-sell na chill taho and syempre kung magdara ka ng food, nag-cater ka ng mga nakapak na bawal ang bawal ang plastic. Plastic, Oo, bottle. Bottle. Ayan, pwede kang so pig-encourage, halimbawa, magdara ka ng tubig, like kita digdi, so para mabawasan ng pagparatapok na basura. Ikaw pa, uso pa ngayon mampita so butas-butas. Malanit baga ito sa kamot. Gamit ito baga sa paglaba. You Ngayon, remember? paglaba na ito. Dahil ako na sa pagsaod. Ito lang kung igwapa. Malanit baga ito pagpano na. Iyon, kung nasa bitang kamot mo, pwede kang malugad. Pagpano na, may nagbakal ka kaya kisarong buok na nyug. Yan. At saka baga kung magbakal kang Duwang sira, kilong kamuting ikaguduman, pwede kang matudok kang mga parikpik. Yeah. So, yan. Again po, diyan sa Satuya mga paraan tabay, please. Dako lang tabang po yun sa Satuya environment na kung kamo po maduman sa market, daro na lang po nindo so dati nindong may basket kamo sa haron, daw yun na lang po darahon. And then if you go to the supermarket, so ikaw magabert na plastic na gari sa sako na bag, kung baga yan, na kung maduman ka, mabakal ka ngayon, let's say mabakal ka, yun na lang, pag next time na magduman ka, yun na lang po ang darahon. Naramdaman ko kayo Yan. ito bampita, yun ang mga plastic, pig-ugasan pa baga yan. Ay, iyo, tama ka, Pigbabalik. Bert. Ako, I do that. Pigbabalik. Yan. So, mga kinagan, Hanggang kaya pa, hanggang pwede pa gamiton, nauuyam sa kuya mga akin, tapos tipig ko. Tipig ko yan. Pati ang mga supot baga na pag nag-grocery ka na may supot. Titipig ko. Tapos in the future, nasabi ko, alam ba, magdara ko or anything, I can pull out something na pwedeng kaagan. Kaya isipon Yan. mo mampita po ang plastic po na pigluluwas o aldaw po Maringani po ang Grabe. mga malls ngunyan, mga paper bags na ang pigagamit kung warang eco bag. Yeah. But still, na kung pwede man sana kita magdara, tarog ka yan, tatauang ka, ano na naman ba yan? Dagdag yan, Bert, di ba? O Yan. tama, ang sunod ta pong tip, pareho po kang pigigibo ni Ate Beron, nakaate po magtanim sa bakuran o sa paso. Ayan. Oo. Bert, may babasahan lang ako digdi kasi di ba sabi ko I greeted si Sis Claudie Kiambao. Hi, Ma'am Sabi ko Sis Claudie. ay thanks, mabuo to niyan si Bert. Ay, Kinabangan kami niyan kang nakalubog sa kotse mi sa baha-baha na lugar, sa isang lugar sa Bakakay. With this Ay, help, opo. nakaangat sa kotse and nakaproceed na sa auto sa paglarga. Narundo mo ko siya now dahil sa baha. Oh, Ayan. thank you, Ma'am Claudie. Ayan. Regards po and ingat Oo. permi. Ayan, narunduman ka daw. Napatesting mo na mabuto po ka daw. Taho si Ma'am Claudie. Ha? Na-testing niya na po sa taho mo. Iyon na kang Ay, sunag salamat. niyaw kita sa Astrodome Niyaw po siya. ibang event. Opo. Oo, niyaw man sinda duman so sa group, yung mga BCB pinyaon. So nag-try siya kang chill taho. Okay. Ayan. Regards po Ma'am Claudie and Ma'am Beron. Ayan. Ayan, magtanim da sa bakuran. Ang pagtanom baga po sa bakuran buda maski sa paso, stress reliever din po baga yan, Si Robert Bird ang pagmati For ko. your mental health na din. Share ako ha. Pasensya na ako, mahilig ako mag-share. Kung minsan, alas 3 na nga ako, alas 4, pag nag-uran-uran, mahilig ako sa luwas, pigiling ko sumasitas. Sabi ko, kutiba niya akong linayog na digdig. So, mga nasa paso, tanya ako maparos-paros, tibad kung mahulog baga, mapasa ang syempre, sa mga dahon na yelo, araliun mo. Kaya, dahil pa ako kuminsan nagkakape, naon ako diyan sa masitas, pig-inspection ko. Yan, kaya marayunan, Bert, ang pagmati, pag may mga ka na mga tanim. So nailing mo pong nagbubuhay, Ayan. nagadakol na nagsasanga. Mamundoon Alam pag ka. may naluluyos. Na kung may mga pests baga na yan. Ayan, mabalik po kita pagkatapos kan magkapirang pagirumdum. Ang oras po niya to, alas 2:30. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara.
Pambatang Lagundi. Plemex. Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolano para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cell phone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number GTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willys. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle.
pinapahudyan permi numero uno ora mismo sa gabos asing kami permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan sa tahaw ang mga pag-ius krisis nagtarabangan magkabulong nyo asing magkasararo suportahan tabangan gamayan ang lambong saro mangibabaw ang boses kang kasaraditan gabos na biulano dapat daing ururihan dawa labi-labi na ang pagtios daing kita natatakot basta sa matanos ang hibo mo ang hibo ko ang hibo kang gabos yaon masala sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos ako Bicol may tiwala sa sadiri ako Bicol may disiplina sa sadiri ako Bicol bako mapaabaw-abaw ako Bicol sabay-sabay na ikurahaw Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdig sa DZGB. Usapang Pamilya is back. Ganyan pong November 4, 2 to 3 p.m. po magkakaibahan po kita. Sa mga naghahapot po, kumusta na po so Baguio? Sa luwas ka rin po, medyo malumilum pa man po pero nag-improve naman po ang situang weather. Nabasa ta po sa post po sa weather update po kan Pag-asa, nag-weekend na da po, nagluya na po so Baguio. Yes. Pero sa southern part po kang Albay nasa signal number 1 pa man po Iyo po ang Piudoran, Hobelar, Libon, Owas, and Ligao City. Yan po. Continue praying na talagang malusaw na po iniong bagyong inio. And we thank God also na di man kita masyado tigding na apektaran and makahirakan sa tuyong mga katugangan na nagrabe so effect ang bagyo duman po sa part kang Visayas. Ano ba? Ayan. Shout out So, po duman sa sila rin tuyang napado. gobyerno na dahil po mapabayaan po ang sa tuyang role na para maiwasan po ining mga araw ka ining baha maski nasa ongoing pa po so investigation po sa flood control anomaly po so nagtatao po kita ng tips ning pag-alaga po sa tuyang kalikasan po dagdagan ta pa po magtipid sa tubig tangon yung baga po ito malinig na tubig dipisil na po kuminsan nga po may mga lugar sa daraga po mampita na warang tubig. Igong mga part na talagang dipisilo ng tubig. So, dapat po totoo kita magtipid ng tubig. Paano ang gibuan araw kayo ni? Diba sabi, kuminsan nga nagtataram na, pag nagtututbrush, pagpalsuko ng tubig. At saka kuminsan na nagkakarigos, nalilingawan palsukuan. Siyempre nga, paano mo giliyan sa balde. Pag talikod mo, nalingawan mo, nagsangli ka na, so tubig pala, nagpara overflow na. So, make sure po na, what do you call that, maging conscious tayo na ang araw kaya na tubig po. Ang kuminsan nga ni Bagabert, I hope na experience mo ini na kung dipisilo ng tubig, makarigos ka, magtindog ka, kailang dapat maingat, magtindog ka sa planggana or balde, para gamitin mong pang flash. And then kung naghugas ka naman, halimbawa, naghugas ka ng sira o karne na pwede pang baribi. Dakulo nang pwedeng gibuhon para makatipid. Syempre kung halimbawa kang nagagamit pa ng kuryente, makakatipid kita pula. Tapos so, mas tipid baga pa ito nag-uugas na may gamit na planggana. Ayan, iyo. Pwede pa po magamit. Ganito po sa karihan po. Oo. Pig-reuse po sa pag-ugas po. Ayan.
Yan. Another tip is, kung di man pigagamit ang mga ilaw, kung maliwanag na, pagpalso ko na. Kung minsan baga Bert, alas 5 maliwanag na, palso ko na ang ilaw. So, makakatipid pa ka mo. Oo, tamang nga pigpapagahan, tuman nga sa luwa, sa may hagdan, tamadiklom. O pag mga bandang maalas 5 na, palso ko na. Kung mata ka na, safe naman na nyaong ka na, palso ko na. Kung di man mga, tsaka yung mga appliances na, kung malipot na baga Bert, no need for the electric fan, palso ko na. Ang ano kay niyo, tapag summer lang, na Oo. talagang sobrang init. Yung baga po, medyo Yeah. malipot na baga po, basta nakabukas ang bintana. Pwede din po maglinis ng palibot, maglinig po kang palibot, magtabang-tabang po ang pamilya kada weekend. Ayan, para bang magsigid. Yan. Iwas po sa mga lamok, Ayan. kung may mga tubig baga po, nangatipon. Oo. Yan. Bert, may mga mensahe ba tayo ngayon na pinadara? Sige po, iga po ako digdi, basahan ko lang po inisad po ni Ma'am Tess. Dito po sa amin, naglagay kami ng compost pit sa likod ng bahay. Laking tulong sa aming halaman. Iyo po. Mari pasindat, may lugar pa para sa compost pit ninda. Ano po? Yan, oo. Magayon na nanarog ka yan. Oo, igwa manigin nagpadara sa kuya ning mensahe, si Nel. Oo, masaram ang pakiramdam kapag di ka nagtatarapok, nagkakalat ng basura. Oo, tinuturuan ko talaga ang mga apo ko na huwag magtapon kahit balat ng candy. Tama po yan. Kahit balat ng candy, plastic yan, na dapat na ipagtapok. Kung pinabayaan mo, so akin mo na, mo na nagtapok, feeling niya tama yung ginagawa niya. Di ba, Sabi Bert? naman po ni Rodel, sinubukan namin mag-recycle ng plastic bottles bilang paso. Ganda ng resulta. Yeah. Thank you, Sir Rodel. Yan. So, takulod man talaga, Bert, na ini araw kayo yung mga nagte-text sa tuya na talaga nagmamalasakit sila sa... Yan. Iyo po. Saludo po sa Indo. Yan. Salamat po sa Indo Malasakit at saka yung mga yung tinuturuan nyo yung mga anak nyo na kung paano magtipid, paano wag magtapon ng mga basura. Ayan. Sisi pa man po ang magtatarabangan, mag-aalaga kang kang sa tuyang paligid, kapaligiran, kundi kita po, kita-kita. So, importante yun. Bert, nagtatanong ka ba? Hindi masyado mong pito, baka ako green thumb. Ako mahilig ako magtanong, pero basta mahilig lang ako. Maringatan, nabubuhay man ang lahat ng mga pigtatanong ko. Talagang pig-alagaan ko. Pero magayon, Bert, magtanong kung suwar kayo mga tapayas, magtanong ka ng talong, magtanong ka ng kamatis, lada, mga arog kayo. Pwede ka na, kung ano dyan, maski kalunggay. Kami nga ni Bert, sige, duman sa Natadbi. Bata, syempre, nakikisaman lang kami duman. Kung ano dyan yung talbos ng kamote. So, talbos ng kamote, baga na, kaagan mo lang ng suwa, kamatis, or itlog na maalat. Ayan, masira mo na yan. O kangkong, ibabaw mo sa maluto, tani di ka na magpakalakaga. So, anarog kayo niyo, igwa ka na dyan sa, sa kapalibutan mo, na igwa kang kalunggay, lubi-lubi, tapayas, so, kompleto na. Dakulaw ng tipid, pag igwa kang araw ka ng mga tanong. Ayan. Ayan po. So, ano pa ang pwede kita baga mga tips na pwede sa mga responsabling pamilya, pwedeng mag-join sa mga tree planting, sa cleanup drive, yan. Yan, so mga magayon nun. Baga po ito bagang weekend pong activity po Oo. araw kang mga sa organisasyon mo baga Mampita, igaw po kamukaan ng mga drive na araw po kayan Yan, so Kiwanis Club of Daragang Magayon, yan mga talagang nagtatarabang man sa mga araw kaya ng mga cleanup drive, yan. Ayan. Actually po, nagiling lang po ako sa cellphone ko, may message po si Ate Mariel, si Ma'am Mariel, nakaiba ta po dito sa DCGB. Nagpapaabot naman po kita ng ni condolences po, lalo na po sa tuyang chief reporter na si Sir Jimmy Nasalita. Ayan, sa pagkawara po kan sa iyang agum na si Ma'am Celeste. Condolences po, Sir Jimmy. Condolences and prayers. Nagbarita pa lang siya sa bagong aga. Iya po. Kay Nabigla man po kami kay ining baritang ini. Siguro aki pa man po ini si Madam Celeste. So sabay taman po sa tuyang pangadji, buda sa pangadji din po sa pamilya for strength. Iya po. Sige po, pwede pa po kita magdagdag kay itong mga tips. Supportahan ta po ang mga green products o local eco-friendly brands. Ayan. So lately bagay yung sa Ayala ng DCGB, remember? Yan, mga local products saka mga eco-friendly brands nila. Ayun.
So, Magturo sa mga bata tungkol sa climate change at pangangalaga sa kalikasan. yan. Bert, igwa pa yung pwede mag-commute o mag-bike kung Yun. kaya para mabawasan ang polusyon. Tama yan, Bert. At least sa kuya man, gabusin na tataong mag-bike. Ako, tataw man, pero takot akong matumba. Na. You remember kang Gari di ano? ka man matutumbo mong pito. Garik abot na abot mo man po. Tutukod mo Pero lang kawang bitis kayo mo. mga ako mag-bike. I remember kang pandemic. Nagbabatig sararo kaming bike. Nagpasiring kami duman sa sa Boulevard, aga. Ganyan, sumakross ka baga. Sumagaki ko. O, luwad ka, si mama maagi. Gani pag ko mga VIP. Tatakuturo na ko. Pag nagbabike ako, ang pag naka-incline sa right, kikontra ko, sala pala. Kaya kewang-kewang. Pagpaparulo ka na kan mga aking mga iba ko araw kayo mama. Taso, lawas mo, kewang-kewang ka na. Sus Mario Josep. So, yan, mag-commute o mag-bike para at least kung may bike man lang ka mo sa haro dito, dako lang kata, tipid na, di ba? Lalo mo niyan, nalangkaw na naman ang gasolina, Yun. ang pamasahe, grabe. Tapos para makabawas na din po sa pollution. Iyo, dako lang natabang yan sa tuya. Yan. So, tapos, Bert, iwasan ang sobrang paggamit ng kuryente. Kundi man kinakaipuhan baga po. O yan. Lalo ng mga ilaw po, ano. Ayan. Tsaka, kung malipot ang panahon, no, hindi na magamit king AC, ano. Yan talagang, lang, kaipuhan kung talagang sobrang init. Yan. Maray din po itong magkaagki tanom sa laog kang harong. Yan, mapresko. Natural air purifier. Oo. Ayan. Maglagay ng ikaw ka mga masita sa laog kang harong mo. Iga po kami. Ako pigdadagitan ako, gari na forest sa laog kang Forest. harong. Tapos yung ngayon pigpupunan kang namok. Pero kung halimbawa sa mga nakalagman sa may tubig, pigsasalidahan. However, kaya lang kung dakulo na ni mga masita, sabi kan mga aking, makadlagan. Ayan, Ayan. another tip po. Pwede man baga po maggamit yung mga natural cleaning products. Ang suka baga buda baking soda, pwede po yan panglimpya. Ano po, Mampita? Ako, suka, pigagamit ko, Bert, kaya itong mga panahon na suka na, yan sa nyog. Or even, di ko aram, basta Lambanog. nahilig ko ito sa grandparents ko na ang suka, pigagamit sa puti pag naglalaba. Ayun po. no. Minaputian mga bado, lalo na yan, so sa kilikili na nagbamark na gari yellow, yan, suka ang pigagamit. Taka ito, dahil pa man kayo yung mga, Zonrox, wala pa. Kaya ito, suka ang pigagamit. Yan. Natural cleaning products. Tama, suka, yan, at baking soda. Tapos iwasan po ang labis. So, adakulong ka na bagang gamit sa arong Mampita. Naday mo naman kaipuhan. Yan, kung dakulon mo ang bado na pwede mong gamiton man sana, makuman maraot na magdubli ka magsulog. No need na, ay, sus ko nga, kasulog ko pa sana yan, at is mailing naman, makuman po araw ka yan, kung tatao ka man magdaraba sa malinig, no need, mailing mo baga, so, yan nga ni Bert ng mga billionaire, ng mga mayayamanon, simplihon lang, di ba? Ayan. Pwede tapos po, dahil maningawan, magpangadji, magpasalamat sa kagurangan, sa kagayunan po kang kalikasan. Yan baga ito, pag nasa taas ka baga kan Daraga Church, pag nasa Daraga Church ka baga Mampita, ilingon ang mayon. Okay, yun ang pagmati. Pag bukas, pero may ako ka nagpipicture, sa iba-iba ang siayang palabas, oral daw baga Iyo, tama ka, Bert. Tapos nahihirak ako pag may turista po na covered. Sabi ko, ay kairak man ng mga turista ini, nagsakat pa digdi, ay nagpahiling si Mayo. Iyo, yung sabi ninda na, yung tuyo, pero nagtago, nasupog, covered with clouds. Pero, mostly baga, Bert, pag early morning, atab, iya po, clear. maatab. Tsaka maili mo sa mga suklaw sa nagagi, maili mo yung itsura, Iya po. pag nun. Ayan. Tapos pag anailing po nindong klarado, picturean po tulos ni Dota. Ayan. Kuminsan, matago na naman siya. Iba na. Tapos pag may nagagi kiklaws, lalo na pag bakusog ang paros, may naiba tulos. Iko po ako ka itong su kamidbid po. First time niya makaabot po digdi sa Legazpi. Makahiling kang Mayo nag-ibi. Naka ito. Kanahiling niya sa nada sa picture. Ngunyan, gusto niya Oo, nagagkupuan na, wow. no? Nagayunan. Magayunan man talaga po pag talagang dai po siyang cover. Magayunan po talaga ang Mayon. Grabe. So, yan. So, ikaw ka pa, Bert, yan na pwedeng na may... May po na may nag-message po si Miss Ella. Ayan. Nag-bike to work ako mula pandemic hanggang ngayon. Nakatulong sa kalikasan at sa kalusugan. Iyo. Pero kaya digdi sa tuya, Bert, sana pag summertime, gani ba ko advisable na
I mean, when you go to work na nagbabike, Oo, sa ibabagang lugar, nagbabarike sinda, kaya digdi sa tuya, pag summer, grabe ang init, oo. Pag abot mo kayan dyan sa opisina, Pwede man po atab lang maghali. Ayan. Tapos magdara kang extra shirt. mataramihan, amoy araw ka na ngaya. Naparong ko na ngayon. Alam ko na ngayon Puro kung ka anong na parang ngaya, tapos sa araw. kilikili, Oo. Ayan, igudig si si baby. Oo, may mini garden kami sa terrace galing sa recycled containers. Yung mga birds may mga sa soft drinks. Yun, oo, Yan. pwede po yun. Sabi naman ni Leo, tinuruan ko ang anak kong gumamit ng compost soil. Ngayon, siya pa ang mas masipag magtanim. O, nailing mo po yan. So, aki na po ang mas masipag Ako nadipisilan ako Bert pag kaysa sa nagturo. daga. Pag nasa alimbawa nasa second or third floor ka, sumahagad ka ning daga. Kuminsan warara. At saka yung kuminsan ang soil, gari sand. Yun po, iyo po, oo. So, yan. So, nakulang pa baga na may nagpadarapang, yan. Sinda hali kay Mila, nag-entra daw sila pag may barangay cleanup drive, monthly na pag-conduct duman sa barangay. Masira mo ang pagmati, marayon, at saka yung mga pakikisama ng mga neighbors. Yan. Minsan Mugmahon baga. pagkatapos po kang clean up drive, may karaunan pa yan. Ayan. Kanya-kanyang dara. Clean up Kuya drive, may Ernie mga nag-mess- dabalon, ibos. Yun. Kung Sabi ni ano-ano. Sir Ernie, natutunan naming magtipid ng tubig sa pamamagitan ng pag-imbak ng rainwater. Ayun po, pwede po gamitin na pang baribi. Ayun ba ng Gilbert, so, pero dapat may, alulud, sa gurong. Sa gurong. Tama pang baribi. Ako lang na tabang bagay yan. Isko. Bert, nakapagasolina ka pala? So, Nagkula ang increase? ayun da po. Dahil mo sa ngayon Dos yan, po ako. yata. Ako din nakapagasolina. Mas Mario Josep. Dahil na kita mag-i-aircon, mampita. Yung nga, hindi na magparaura aircon ta. Tipid ako lang TV. At saka malipot man. Rechargeable pan. Yan. So, Ayun yung sa pagkasabit na mampita. Sabi ni Miss Jenny, sa school ng anak ko, bawal na ang plastic bottles. Dapat may sariling tumbler. Sabi niya, good idea. ayan, tama. Pagpadar tumbler man agad, uso na bagangon yan. Tapos mga refill na lang. Lalo na sa school, kung kay puha na no need na magpara bakal ka, So yan po ang satuyang tips para sa pag-alaga po kang satuyang kalikasan. Hi Ma'am Shara. Good Mabuhay. afternoon po. Mabuhay ka. Ayan. Alatong pala yung later siguro yung Kung may ilalaog pong update si Ma'am Angel. Oo, nakantabay lang kita digdi kay Miss Angel Mustasa para duman sa ilalive na ulat sa bayan yung first 100 days ni Honorable Mayor Hisham Ismail. Yeah. Duman po ini sa LC3 Bert. LC3 pigagamit. Tapos sa big flashback pong pictures na kailing kita Oo. naman mga kamidbid ta po Ayan. na presente man. Oo. Si Ate Cecil, Oo, yung Arcilia, sa City Social Social Welfare. Welfare. Oo. Oo, at saka si Ma'am Presi ng Civil Registrar ng Hi sa Ma'am City. Presi. And syempre nandun si Doktora Serrano. Doc Serrano. Oo, Opo. Good nailing afternoon po. ko man. So niya raon sindagabos ng mga department heads and of course yung 70 barangays ng syudad Pagkatapos na pala Legazpi. pwede man kita mag-apit na mampita. Oo. Para Diretso mahiling na. ta live ang Live na live. ulat ng bayan kan sa tuyang Mayor of Legazpi City. So, yan po ang sa tuyang hapon ngunyan. Salamat po sa mga nagdangog, sa mga nag-comment, sa mga nagpadala kang messages. So, magayon paman mampita ta, dakul man na nagmamakulog. Oo, of course, Bert. Kaya may malasakit sa satuyang kalikasan. so we don't stop na every time na pagirumdum ta sa inda. Grabe ang dapat padabaon ta ang satuyang kalikasan, di ba? So ang pagiging responsableng pamilya po, bako lang po ito para sa tuyang sa laog kang harong lang, kundi para man sa satuyang bayan. Yan, Dahil tama. ang Oo. kalikasan iisa lang. Yan, iisa lang talaga. Kaya Sabi baga sa Genesis po, Mampita, chapter 2, verse 15, inilagay ng Diyos ang tao sa hardin ng Eden upang ito ay alagaan at pagyamanin. Yan. Tama yan, Bert. Kaya tungkulin nating maging tagapangalaga, hindi taga-abuso ng ating kalikasan. Diba? So,
So, takulon talaga ang araw kay ni dapat padabawon ta Bert. Magtanom na. Try mo baka. Magtarabang-tabang po kita para maiwasan na po ito, lalo na po itong mga pagbabaha po dahil baga po araw po dyan sa Ginubatan, kaya ito pong nailingtang brown na tubig dyan, kaya hali po ito sa lugar na So, sa dahil na bulot. pong mga tanom, ano? Oo. Kaya green. Kaya mga kausapang kapamilya, simulan natin sa saradit lang na bagay, halimbawa ngayon magwalis, magtanim, maglinis, magturo sa mga bata. Ang bawat simpleng hakbang kapag pinagsama-sama, nagiging malaking pagbabago. Ayan. Tama yan, Bert, talaga, na pag-araw kayo nito, ako lang na impact iyan sa at saka tandaan ng malinis na bahay at simula ng malinis na bayan. Kung may pagmamahal tayo sa ating pamilya, dapat may pagmamahalin tayo sa ating kalikasan. Yun. Ako, So, tarabang-tabang po kita para mas maugma. Magayon baga pati ito mampita na pag magluwas ka kaya itong kung may tanom ka baga na may Ay, pigiling-hiling ka tapos kung flowering plant po may nagburak pa oo. makaugma po iyan na nahihiling mong nagdadakula sa tanom. Ayan. Tapos nagburak. So mga burak, pwede ka maggutos ng mga burak kaya kag mo sa vase. Pag yun baga. Pwede pa pang-display po Ayan. Pag nagburak, Tapos may ikaw mo sa flower vase, ilawag mo naman sa Kagayon sana. Ali yan sa garden ko. Yan ang mga masitas na iyan. Ayan. Ako. Kaya salamat po sa indo pong nagdangog, naghiling, nag-comment. Kaya puhan mi po ang sa indong suporta para makaabot po kami ni Ma'am Pita sa Christmas party. Ayan, Pao, Kandi take care, si Pao. GB. Opo nga, madali ng party. Pao, take care of yourself there sa Cebu. And para Take care, din. Pao. Ayan. Yan. Sa Haruman, si Nadong, they're watching. Si Pao, Hi, Sir Dong. si Dong, si Kate, si John Roy, saka si si Nancy, they're watching there. Napigabangan ko kuta mo yan sa comment ni Ma'am Kate. Oo. O, dahil Ay, nag-comment kaya niya, baka busy. Oo. Kaya niya duman si John Royce, they're watching also. I'm si sure. Sir King Reginaldo, na permi pong naghihiling sa kabus ng programa asin pig-share pa ang Facebook page kan DCGB. Salamat man po. Kami po sa indong mga nakaibahan. Yes. Mabuhay ako po si Pita Kaibataman po sa technical department na si Sir Ramir Tanay and si Sir Jerome Nico Martinez. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa, abangan po ang masunod na programa Pinky on My Baby with VP Henry Maceda. Salamat po. Mabuhay and thank you. See God bless you. everyone. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Tonic Bank, pamasko